Sa taong 2022, iba't ibang kwento ng buhay ang ating napanood sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Ang ilan sa kanilang mga kwento ay nag-iwan ng kurot sa ating mga puso. Inutang ko niyo. Sabi mo si Papa, ha? Kaya naman, samahan niyo kaming balikan ang ilan sa mga kwento ng Ako Bicol Tabang Ora mismo na agad na nabigyan ng agarang aksyon ng ating programa. Isa na rito ang inilapit sa ating kaso ng mga delivery riders na sina Dan Ray Robrigado at Neil Edwin Lorio. Sinasabi na po hindi na po nagbabayad yung XPX po sa agency namin. Kaya laging delay po yung incentive namin. So ilan kayo ditong mga apektado? Marami po eh. Kasama na rin dito ang kasong inilapit sa ating programa ng isang bus driver na si Hubito Katangki na nagretiro ngunit pinaasa lang umano ng kanyang kumpanya para sa kanyang retirement pay. Ang gusto ko lang na dahil sa kumpanya ay yung kahit konti lang, may ano lang sa katawan ko, may pagamot para kahit unti-unti lang, okay na sa akin. Nababanggit nyo, tatay, meron kayong sakit. Ano po itong nararamdaman yung sakit, Ang tatay? nararamdaman ko kasi ito, ma'am, itong paa ko. Namamanhid? Nagmamanhid, saka namamaga. Oo, namamaga. Dahil din siguro yan, tatay, dahil sa pagdadrive nyo ng mga pagdadrive panahon. ko sa ilang taon. Bagay na ora mismong tinugunan ng programa. Kasi hindi siya ma-forward kasi Maliban sa legal na aspeto, kasama rin sa mga natulungan ng programa ang mga estudyanteng nagsisikap para sa kanilang pag-aaral. Sana maayos na yung laptop kasi kailangan ko din sa school namin. Noong September 21 po, sir, mga alas 2, pumunta po kami sa Denver Service Center kasi gusto po ng anak ko na ma-upgrade daw yung laptop niya kasi kailangan sa school. Tapos pagpunta po namin doon sa service center, nagsulat po sila ng maliit na papel, bumili daw po sa kabilang tindahan ng SSD. Sinabay ko na rin po yung wifi na 999. Tapos po, bumalik na po kami sa service center para po ilagay yon. Ang sabi nila po, pag 4 o'clock daw, for pick up na. Pagbalik ko po, sir, ng 22, hindi na daw po nag-on. Katulad ng anak ni Nanay Susie Priscilla na nasira ang laptop matapos itong ipa-upgrade. Makalipas ang ilang araw ay agad na pinalitan ng computer repair shop ang laptop na kanilang nasira. Humigit kumulang din sa 500 estudyante ang nabigyan ng tablet ng ating programa na kanilang magagamit para sa kanilang pag-aaral. Congratulations! Ayan! Maraming salamat po kay Congressman Saldico. At thanks God kasi ginawa kayong instrumento para may mga matabangan po kamo na nangangaipo. Bukod sa problemang legal ay tumutugon din ang ating programa sa mga nasalanta ng iba't ibang kalamidad sa Bicol Region. Katulad ng di inasahan ang phreatic explosion ng Bulkang Bulusan sa Sorsogon City, kung saan daang-daang residente ang naapektuhan. Ang ating programa hindi nagpatumpik-tumpik para magbigay ng tulong sa mga nasalantang pamilya. Ang apektadong barangay partner, Barangay Puting Sapa, nayaon mo niyan dyan sa Tugan Elementary School na iyon nagsiserving evacuation center. Yes, Barangay Puting Sapa, Uban, Sorsogon. Ang pamilyang apektado sa presente partner is 93 family. 93. Pirang individual. 285 individuals. Aha. Gulping maabot man tabi ini sa mga sa 500 na bottled water na daradara tabi kina po Bicol.
Kasama din sa mga nabigyan natin ng tulong ang mga nasalanta ng Bagyong Paeng. Si Congressman Bukang Akubico na namatabang sa Tuya. Siya po ang nagdarak ang relief goods para sa Satuyan. Maging ang mga manluloko ay hindi rin nakaligtas sa ating programa. Pag nag-invest ka daw ng pera, so sa loob ng 14 days, kikita po siya ng 10%. Katulad ng nabiktima ng isang investment scam sa Bicol Region. Ang mga nabiktimang aabot sa 400 katao. Ang ating programa ay agad na sinamahan ng mga biktima para makapagsampa ng formal na kaso laban sa mandarambong na scammer. Maraming salamat po sa Tabang Ora mismo at sinamahan kami dito mag-file ng case sa NBI. Isa rin sa mga hindi pinaligtas ng ating programa ang mga unipormadong kawani ng pamahalaan na nag-abuso ng kapwa. Nagpakilala kasi siya sa akin, ma'am, na engineer. Ano po ang masasabi mo sa reklamo sa iyo ni Marivic? Final ng formal charges, sir. At doon ko po sasagutin yan, sir. Gaya ng isang pulis na nagpakilala bilang isang engineer para lang umano makakulimbat ng pera sa kanyang dating girlfriend. Agad nating sinamahan si Marivic sa mismong police station kung saan nakadestino ang nasabing pulis. Kung hindi ko inutang yung pera ko na binigay ko sa kanya, hindi ako magkakaganito. Hindi masyan, araw ka na ano? Sa barangay na lang lugod, sir. Mapa-barangay lugod. Di man ako, sir. Delivery lang ako, sir. Di man ako aram sa loob kayan. Karni yung takaligre, tanggalo ko, payo mo! Magsaksakan daw kami, sir. Ginagawa ko, sir. Lumalayo na lang ako, sir, para hindi pa ako masaktan. Pupugutan daw ako niya ng ulo. Tapos, yung mata ko po. Sasaksakin ng mata ko, yung puso ko. Wala gagawa mo nga, hindi ako na nga tutulog be. Abo mo mangkot sa magsunod. Maging ang mga batang inabuso ang kanilang kamusmusan ng mga taong mapagsamantala. Tigpumulong mo ako ng Paano ka? pamulmol. Nisay. Pero ang karapatan ng mga kabataan, agad nating ipinaglaban at pinanagot ang may kasalanan. Mga dugang, Attorney Ayan Makasinag. Attorney, A child 15 years of age or under at the time of the commission of the offense shall be exempt from criminal liability. Ayun. So, Klarado. medyo klaradong maray. However, the child shall be subjected to an intervention program pursuant to Section 20 of this Act. So, gustong sabihin, may intervention program ang girarayan, dapat ipaarami ni sa DSWD. Tigpumulong mo ako ng Isa rin sa ating inaksyonan ay ang pananakit umano ng isang residente ng Barangay Victory Village, Legazpi City sa isang person with disability. Diyan ka, ay nano ka dyan, sinuntok, binatukan, sinaktan ka dyan. Tapos dyan, ang turo nga, sino yung sumuntok sa'yo? Siya, Romel, kilala niya. Attorney, narinig po natin itong ating issue ngayong hapon. Ano po ang masasabi ninyo, Attorney Janine? Sa batas po natin, wala pong wala pong pagkakaiba. Kung mentally disabled or hindi po, yung biktima. Malamang po, slight physical injuries talaga yung maikakaso kay Mr. Romel. At posible pong makulong siya o maipagbayad ng multa kung sakali. so halimbawa humingi ng tawad si Romel, ito ba ipatatawarin ninyo? Siyempre po, ang Diyos nga po, marunong magpatawad. Okay, Romel, dito tayo, narinig mo. Hindi ko man nito tituyo, pero pasensya na. Nagpasensya na. Pasensya ka na, wala kang karapatan. Nasaktan ang anak ko, kakasuhan kita. Maging ang isang guro na nanakit umano ng kanyang estudyante. Inaksyonan din ng ating programa. Ang gusto ko lang,
Huwag siyang tularan. Huwag siyang manakit ng mga estudyante. Huwag nang masundan pa. Oo. Kaya ako po siya irinireklamo para gusto kong makarating sa taas para magkaroon siya mabigyan siya ng disciplinary action. Division office right now is we are actually gathering information and facts, and that we will take action on it based doon sa facts na makukuha namin, and that we also would like to tell the media and the public that we are siding both with the child and the teacher. Sa huli ay nagdesisyon si Tatay Renan na ilipat na lang ng eskwelahan ang anak. Sino mas maganda sa inyo ni Maribel? Aywan ko nga kung sinong maganda sa amin. Pero tinanong ko yung asawa ko, ako raw ang maganda. Mga babaeng sinaktan ng kanilang asawang dapat sana ay siyang magpoprotekta sa kanila. Hindi naman ako naniwala kasi tiwala naman ako kay Maribel, tiwala naman ako sa asawa ko, hindi naman siguro papatol yung asawa ko diyan kay Maribel. Maliban sa pambababae, tinatakot pa di umano ng padre pamilya ang kanyang mag-ina. Magrereklamo ako. Ang sabi ng asawa ko, o sige magreklamo, tapusin natin to. Kung kaya't, minabuti na ng programa na samahan sila sa barangay at sa PNP. O ngayon, nag-amin mismo si Tatay Lito dito na ikaw, mayroon nga kayong affairs kung ano-ano mga ginagawa ninyo na bawal. O ngayon, kasuhan mo si Tatay Lito, tagtutulungan kita. Alita ng mga magkakapit-bahay. Yang magkakapit-bahay ng tatlo, ipapatawag ko yan dyan sa barangay. Pag hindi sila sumunod sa akin, dadalhin ko sila sa unang bayan. At magkakatabi sa palengke ay atin ding natuldukan. Po yung sama ng loob ko po sa kanya, madam. Kasi ano po, sinisiraan po niya ako kasi mahilig po siya magsira ng tao. Pumunta po akong tindahan, malapit po sa likuran po nila yung papuntang tindahan. Ang problema po, nandun po siya sa babuyan po nila, nakaupo, nagsiselfone. Tapos po, nung pagbalik ko na pong galing tindahan, binato niya po ako na muntik na po matamaan yung anak ko. Kaya ganun ko po binato yung bahay niya kasi siya po yung nauna. Sa ngalan ng request ng mga netizen ay... Mag-shake Hindi, hands? para magtagpo kayo sa gitna. Meet halfway kayo. Sa Sige. gitna, dito sa gitna. Ayan. Kayo naman eh. Yan. Mas gagaan, mas masaya ang buhay kung magkasundo kayo. Para sa anak mo yun. Ginawa ko to kasi may anak ka. Mga malalayong pamilya, ating napagbuklod muli sa programa. Papasalamat po kaming pamilya sa Ako Bicol. Kami po ay natulungan na makabiyahe papunta dito sa Pilar at papuntang Masbate. Siguro ito na yung big step. Merong nagtawag sa amin na ito na meron Ako Bicol na handang tumulong sa amin. Sa pagtatapos ng taong 2022, maraming alitan ang natuldukan, problemang nasolusyonan, at pamilyang muling nagkasama.